Hello guys, welcome to my hometown sa Makabebe. Yan o, itutur ko kayo. Dahil malapit na yung Pasko, yan o. Daming Christmas decoration, mga ilaw, iba't ibang kulay. Tapos, yan yung harap ng aming munisipyo. Yan, yung trademark ng Makabebe. Yan guys. Prospero año y felicidad. Yun. Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad. Yan yung giant Christmas tree. Tuwing gabi, maraming namamasyal dito, mga pamilya. Yun. Tapos yung mayor namin, laging nagpaparapo, nagpapagames. Tapos namimigay sila ng mga gifts sa mga bata. You know, hotdog, candies, fruits, and minsan Jollibee. Yan, para maging masaya yung mga bata. You know, daming tao, no? Yan, may ano pa, Eiffel Tower, parang nasa Paris ka rin, di ba? Yan, maraming nagpapapicture, mga nagsiselfie. Wala ng pandemic. Ngayon pa lang, lumabas na todo yung mga kababayan natin, Kapampangan. Yan yung giant Christmas tree. Yan. Gandang magpa-picture dyan. Parang kahit na nakikita mo lang yung Christmas tree yan, parang naaalis yung stress, di ba? You know, si Aling maganda, may Christmas light sa ulo. Yan yung mga nagtitinda ng mga laruan, you know, mga nag-iilaw na laruan. Street foods, may mami, may fishball, may kwek-kwek, may ayan, cotton candy, pares, yun. Marami kang dito. Masaya na yung mata mo, busog ka pa, yan. Mga bata. Guys, hope you like it. And sana someday makapasyal din kayo dito. Yan yung aming bayan ng Makabebe dito sa Pampanga.